Okay, good morning mga kabro. At TMX 155 mga bro ay ihinatid lang po dito sa ating laboratorio from Tarlac. So iniwan na nila dito sa ating laboratorio para ipa-overhaul dahil maingay itong kanyang makina. Pakinggan natin. Napakaingay mga kabro. Okay, so yun mga kabro, naibaba na natin itong makina at nalinisan na rin lahat ng mga pyesa, pati crankcase. Ayan, pinaputi ko na rin. So ang pinalitan natin dito mga bro ay dalawang sigunyal bearing. Ayan, Nachi brand. Okay, tapos pina-align na rin natin itong kanyang sigunyal dahil napakalakas mga kabro ng kanyang sigunyal, ay ng gewang. Tapos itong tanso ng neutral indicator ay binilihan na rin natin dahil wala na pong tanso na nakakabit. Original yan mga bro yung ginabit natin dyan. At dito tayo mga bro, pinalitan ko din ng bagong clutch lining. Original yan mga bro yung clutch lining na nilagay natin. At pinalitan din natin mga bro ng clutch damper. Yan, wala nang kalog. Napakalakas ng kalog niyan dati mga bro. Okay, so dito naman sa block, pinarebore natin. 0.25 rebore. Pinalitan din natin ng bagong cam follower dahil ang issue nito ay natuyuan daw dati ng langis. Kaya gasgas ang cam follower. At ito yung rebore niya, makintab, makinis. At yung kanyang piston ay 0. Hindi makita. Ayun, 0.25 rebore. Okay. So ngayon itong cylinder head naman niya ay pinalitan natin ng dalawang valve seal. Okay. So dito tayo sa kabila. Ayan. So dito mga bro, ito yung mga nagpalitan natin. Pinalitan natin ng cam follower dahil makikita nyo dito sa kanyang cam follower dahil ngay natuyuan. Ayan, makikita nyo gas-gas yung cam follower nya. Okay, tapos nandyan din yung dalawang side bearing na nagpalitan. Tapos timing gear, pinalitan na rin natin. Itong tinitignan natin na timing gear na yan ay maingay na rin. Tapos yung kanyang clutch side cover, nilinis ko na dahil napakaitim yan. Yung loob ng makina nito ay napakaitim. Tapos itong rocker arm na to mga bro na pinapakita ko sa inyo ay ibibigay natin sa ating customer. Dahil ang rocker arm na to ay yung pinagpalitan nung tiga Santa Maria, Bulacan. So iniwan na niya at syempre hindi natin ibebenta yan. Ibibigay na lang natin yan sa ating customer. Freebies. Yan, freebies ng ating customer yan. Okay, so dito tayo. Ito yung pag na gagamitin natin na timing gear. Yan, pag na brand, baka naman TMXL ang kanyang tatak. Ayun, makikita nyo, TMXL. Okay, so nandito mga bro, papakita ko sa inyo yung kanyang nasan na ba? Ito pala yung timing gear na original niya. Tapos ito yung rocker arm na putol. Yan, yung kanyang rocker arm naging kambal. Pinaghiwalay ng tadhana mga kabro yung kanyang rocker arm. Yung rocker arm na yan, makikita nyo napakaitim. Ganyan dati yung kulay ng loob ng makina nito, yung crankcase. Ganyan kaitim, kaya pinaputi na natin. Itong rocker arm na to, ito na yung ibibigay natin at ipapalit natin. At syempre, libre na yan kay Bossing from Tarlac. Okay, makikita nyo itong kanyang crankcase. Ayan, napakaputi na. At hindi na maitim mga bro, ayos na. So, assemble na natin to. Yan, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya kapag nabuo na natin itong kanyang makina. One eternity later. Okay, tapos na mga kabro. Nabuo ko na yung makina ng tiga Tarlac, yung maingay kanina. Ayan, so kakabit na lang sa chassis. Yeah, nire-ready na ni Brother Lito Velasco. At shoutout kay kabro from Bautista, Pangasinan. Ayusin natin yung kanyang Fury 125. Yeah. Pasok lang nila yung single at sasalpak na tong makina mga bro. Shoutout po kay boss, yung may-ari nito.
Ayan, from Tarlac. Paparinig ko muna sa inyo mamaya yung andar niya nung nauna bago natin paandarin to kapag naikabit na. Ayan. Pagkukumpara natin yung andar niya kanina at ngayon. Ayan mga kabro, naisalpak na nila yung makina at kakabit na lang yung mga bracket, mga tornilyo. At itong motor naman ni kabro Kwan, ano na pangalan mo bro? Rizal. Ha? Rizal. Rizan. Ayan si kabro Rizan, ito yung motor niya. Fury 125. Pandarin muna natin. Pandarin ko pala. Yan. May maingay dito lalo na pag nire-revolusyonan natin, tingnan nyo. Yan. Medyo may konting lagitik na rin. Pero kapag nirevolusyonan natin, doon maririnig nyo parang knocking. Yan, knocking piston. Ayun oh. Yun ang problema ng motor ni kabro. Patayin na natin. Okay, so babaklasin natin to hanggang black. Tapos paparibor natin. Bago natin baklasin mamaya, ay check din natin yung timing. Kung tama ba yung timing ng camshaft sa magneto. Yan. A few moments later. Napakaingay mga kabro. Okay, tapos na mga kabro. Itong motor po ni Boss from Tarlac. Ayan, hindi ko masabi yung pangalan niya kasi yung pangalan niya sa messenger is Chinese. Yung letra-letra niya kaya hindi ko mabasa. Okay, so nakalimutan ko din yung sinabi niyang pangalan niya nung hinatid niya tong motor niya. Okay, pandarin na natin. The moment of truth. Katok. Ngayon, hindi na. Ayun na yung andar niya ngayon mga kabro. May singaw nga lang yung tambutso niya. May butas. Ayun o, sa ilalim. May butas yung kanyang butso-butso. Yan, may butas. Sa taas ng nut. May butas kaya singaw. Wala na yung katok mga kabro. Napalayas na. Okay na. Ayos. Kabro. Namatay. Na-stuck kasi to. Medyo pangit yung templada ng karburador. Pero tahimik na mga kabro yung kanyang makina. Isusunod pa natin tong smash. Dalawang mekaniko na daw yung gumawa dito. 20 mil na yung ginastos sa makina. Is napakaingay pa rin. Yan, hindi pa makatakbo ng maayos. Sliding yung lining or yung kanyang primary clutch. Yan, tapos na yung 155 mga kabro. Shoutout kay kabro. Nanagan mo kabro? Jan Paul. Jan Paul. At kay sir, security sa Persigas Station yan mga kabro. Yan, kapitbahay namin dito. Okay, tapos na natin tong 155 mga kabro. Ayan, so isusunod naman natin mga kabro yung Kawasaki Fury ng tiga Bautista, Pangasinan. Ayan, balik na tayo sa laboratorio. Shoutout kay kabro Jan Paul. Sunod natin yung Fury. Okay, nabaklas ko na mga kabro yung cylinder head at block nitong Kawasaki Fury 125. So okay naman yung timing ng camshaft sa magneto. Goods na goods naman yung timing mark niya. Ang maingay talaga dito yung kanyang piston. Nagnanaking na siya sa may block. Ayan o, papakita ko sa inyo. Piston knocking na to mga kabro. Oh, lalaglag na dire-diretso. Oh. Oh. Tapos ayan, papakita ko pa sa inyo mismo. Dahil lang. Yan. Dali lang, patayin natin yung flashlight. Okay, so ito na mga bro yung kanyang piston at sa may block nakapasok na yung piston. Makikita nyo talaga napakaluwang na nung sleeve. Yan o. Sumisilip yung liwanag mga kabro.
Ngayon ang gagawin natin dito, paparibor na natin to. Kung hindi kaya ng 50, kung hindi kaya ng 25, gawin nating 50 yung ribor niya. Kasi napakaluwang na, oh. Sumisilip na yung liwanag ng araw. Oh. Ito yung sanhi kung bakit maingay, nagnanaging kapag nire-rebulasyon natin. Ito yung maingay. Yan. Paribor natin yan. 2 very boring minutes later. Alright, tapos na mga kabro yung Fury ni Kabro Rizan from Bautista, Pangasinan. Si Kabro Rizan, oh. Yan. So yung ginawa natin dito, makikita nyo pinaribor natin tong kanyang cylinder block. Ay, hindi ko pala na-video yung pagkaribor niya, no. Di bale, naparibor na natin. Nasaan na yung piston niya, Brad? Abot mo nga dyan yung piston niya. Nakita nyo naman kanina yung gap ng piston, kaninang standard pa, kaninang di pa nare-rebore, napakaluwang na. Masisilip mo na yung araw sa sobrang luwang, kaya yun yung ingay niya, nagnanaking piston. Okay, tapos pinort natin yung kanyang cylinder head, yung intake at saka exhaust para madagdagan ng konti yung lakas ng motor ni Kabro. So yun lang ang ginawa natin dito, pinaribor natin, port yung head tsaka exhaust intake. Tapos wala na. Yun lang ginawa natin para mawala yung maingay pag nire-rev mo. Start na natin. Start ko na. Start ko na mga insen. Oh, mekos-mekos ko na. Yun. Ayun, oh. Ayun na po, na mekos-mekos ko na mga insen. Ano ka, Bro Rizan? Ayos. Oh, rebulasyonan ko, ah. Kanina kapag nire-rebulasyonan ko, maririnig mo may tumutok-utok pag nire-rebulasyonan mo. Ayan. Iparinig ko muna sa inyo pala yung kaninang yung andar niya, unang andar niya, pag nire-rebulasyonan natin may tumutunog. Tapos may konting lagitik. Okay, so narinig nyo na yung andar niya kanina. Ayan, umaandar na ngayon. Ito na yung before, ay after. Yan, pag nire-rebulasyonan ko, yung tumutunog sa makina kanina, wala na. Yan, o, re-rebulasyonan ko. Oh. Oh. Goods na. Goods na mga kabro. Kawasaki Fury 125. Ngayon pa lang na-rebore. Ano kabro? Shoutout, Rizan. Ayun, shoutout sa mga tiga Bautista, Pangasinan. Okay na tong motor ni kabro. Smooth. Refresh mga kabro yung makina niya ulit. Road test ko na. Okay. Tapos na mga bro, ni-road test ko na, okay na. Wala na yung maingay mga kabro pag nire-rev mo. Tikitik sabi niya kapag nire-rev mo. Pero ngayon okay na. Yun lang problema niya, rebore lang. Tapos wala na. Bro, ingat. Thank you bro. Kabro Rizan from Bautista, Pangasinan. Ingat bro, salamat. Break in lang ha. Takbong pogi lang muna, yung kasing pogi mo. Ayan o. Break in bro, break in. Ingat, ingat. Alright, tapos na mga bro. At si Brother Lito ay naglalampaso na. At si Brother Joby ay nagwawalis na. At ako naman ay magmimerienda muna. Ayan. Inom muna tayo ng tubig na may konting soft drinks, no? Maraming salamat sa inyong panonood mga bro. Hanggang sa susunod na vlog natin. Pagpalain kayo ng Panginoon.